Chance Passenger! Pilit ko bang may sarang mga matay tumatlagas pa rin aking damdamin at sabay ko'y payo. By releasing 2 albums, yun ang Alon and Laon, na sa pagitan lang ng isang linggo, di ba? And now he has reached another milestone by releasing a short film inspired by his single. Okay, mga hotdogs, at the count of 3, sabihin natin ang single na to. Isa, dalawa, tatlo. Parang may hesitations yung mga hotdogs natin. O sabay-sabay, with much feelings. Yung parang nakakain tayo talaga ng mga hotdog. Okay, 1, 2, 3! Yes, again, The Boy Who Cried Wolf. It's inspired from the song The Boy Who Cried Wolf from the Alon album. And we are very, very fortunate because tonight we will witness for the very first time the showing of the film. And we'll also have a chance to engage in a discussion with Pablo. Kaya alam ko, excited tayo para dyan. We're gonna be having a Q&A. We'll be also inviting the rest of the team and also yung kasama natin ng mga actors dito sa film na ito on stage para makausap natin sila. Really. And we're also gonna be ending the night in the best way because we'll be watching special performances from Pablo. Yes! I'm sure marami na talaga tayong naiisip na tungkol saan kaya tong pelikula na to, di ba? Nakikita natin yung mga poster, ganyan, napapaisip tayo. Ako sabi ko, naku, ano, horror ba tong film na to? Hindi ako sure. Di ba, parang thriller, ang daming mystery involved. Kaya, bago pa tayo magtaka, and before we get ahead of ourselves, we're gonna be hearing from the man of the hour. Palagpakan po natin ang ating pinuno, Pablo! Hello po, good evening po sa inyo lahat. Pablo, join me on stage. Ayan, umakit na yan. Wala hagdan. Ayan na si Pinuno. Wala tayo hagdan. Take it away, take it away. Good evening po sa inyo lahat. Ako po si Pablo. Sana po lahat kayo nakasettle na ng maayos. Yeah. First and foremost, gusto ko pong pasalamat po sa inyong lahat. Siyempre sa mga kaibigan ko, sa family ko, sa 18, sa Hotdog, yan po. Sa mga music labels, media na nandito po ngayon, siyempre, special thanks to, asan yun? Si Justin De Dios nandun. Ang SB19, andyan din po si Stel. Kay Sayan, kay Direk Sonny Calvento and the team, maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi po mabubuo itong film na to kung hindi dahil sa tulong niyo lahat. Malaking parte po kayo ng buhay ni Pablo. Hindi ko man nasasabi kasi syempre po I'm a very private person din po. And through this film, hopefully maipakita ko yung piece of me na hindi ko laging nababanggit or naipapakita sa mga tao.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Siguro itong short film na to, gusto ko lang po sabihin or yung mensahe na gusto kong ibigay dito. We play in this world full of perspectives. Until you've seen the nooks and crannies and visited the corners and the sides, always choose to be kind. Enjoy the film. Salamat po. So, Pinuno, maaari bang imbitahin kita ulit on stage para samahan ka ng cast natin at ng ating crew na kasama mo sa pelikulang Opo. ito. Once again, imbitahin po natin ang ating cast and Ayun po, crew. yung mga kaso nga po. Yes, na sumama po sa ating on stage dito para atin magbigay-pugay po tayo dahil kasama po kayo sa buong project na to ng una. Elijah, Ooh! Ang cute naman ng iyong outfits! Ang cute! Ayan po, ito po. Ube Lola. Ay! Ito ang pinakamagandang name na narinig ko ever. Ito po. Ayan, sasama po silang lahat on stage. And at this point, our friends from the media, we'd like to invite you to take a photo so that we can share this with everyone. Again, itong mga moments na to, pwede pa tong i-video at picturean. Pero pag nag-start na po ang film, itatago na po natin ang ating mga telepono. Okay, so we're gonna give you guys about 5 seconds for photos. 5, 4, 3, 2, and 1. Ayan! Maraming salamat. Palakpakan po natin ang ating mga bumubuo ng film na una. Sila po yung mga nakasama ko sa film. Actually, this is my first time sa big screen. Oh, wow! Hindi, pero sobrang kinabahan ako. Though, I really love acting. Talagang, etong mga to, natulungan po nila ako dun sa pag-act po. And sobrang comfortable katrabaho. So, big round of applause for them. Thank you po! Maraming salamat po. Enjoy the film. Thank you po. Maraming salamat po. Maaari na po tayong umupo at excited na tayo mapanood ang ating pelikulang una. Okay. Tulad nga ng sinabi ni Pablo kanina, ito ang kanyang first film on the big screen, not counting the documentary, of course. And so before we start the film, just a few reminders once again. We'd like to remind everyone to please check your phones now. If naka-silent mode ba sila, baka may mga alarms na naka-on, you can do that right now. And also, maikli lang po ang ating pelikula para fully ma-enjoy at ma-cherish natin ang bawat moment, okay? And strictly no taking of photos, no audio and video recording. We're very lucky to be among the first ones to watch this film. Kaya let's not spoil the experience para sa mga manonood tomorrow and for the next weeks, okay? November 9 to 10, Luzon muna yan. And then 16, 17, Vismin na po yan. Kaya marami pa pong araw ang lilipas. Kaya let's not spoil it for them. So, saktong patis lang. If you have any photos earlier, please use the hashtags, #Pablo, #Una Short Film, and #Una Premiere Night. And so right now, we proudly present the film Una. Tapos po, nung nag-venture na po ako sa SB19, na kahiligan ko naman po yung, na-amaze po kasi ako sa mga movies and films. Yes. Kapag nakikita yung visuals, tapos may scoring na maganda, Yes. sound design, everything, parang merong part of me na natatouch talaga na sabi ko, one time, gusto ko rin makagawa ng film na kung bakit posible ako rin yung makapag-score or kami na ng kapatid ko yung tumabaho ng mga sound design and everything. Tapos po na dito, nabanggit din ng mga kating ko, sina Sayan, sina Justin, why not create a short film? Ito po kasing short film, parang prequel siya ng buong storya ng 2 album ko. So, parang, So marami pa tayong aabangan, no? hindi ko po Hindi natin, titignan natin. Sigurado, kailangan tuloy-tuloy yung kwento dyan. Diba? Alam niyo rin yung mga sinasabi, minsan yung pag na-interview ng mga tao paglabas ng sinehan. Grabe, ibang-ibang Pablo yung mapapanood nyo dito. Sakto, no? Ibang-ibang Pablo. Or baka naman ito talaga yung inner Pablo, yung meron kang gano'n, di ba? Meron kang ganyan, naku, tapos nasugat ka pa, naku. Ayan. And also, before natin tumuloy sa ating mga questions, aalis na kasi sina Stella at Justin. Oo, pupunta sila sa SB90s, di ba? Ayan. Kaya
Can we say goodbye to them lang kasi may pupuntahan pa silang engagement? Ayun na! Yan, and si Justin din ang gumawa ng screenplay with you, tama? Yes po, yan. Si Sayan. Ayan, andyan sila. Congratulations sa inyong, grabe, first screenplay and break a leg sa inyong performance mamaya. Palakpakan natin si Justin and Stel. At salamat na talagang kahit na meron silang performance, talagang hindi nila palalampasin itong premiere night ng una. Kaya naman, grabe. Thank you very much. Teka, di ka ba sasama doon? Hindi naman. Okay. Nagtaka rin ako na, teka. Ayan. And then, alam niyo yung, as I mentioned earlier then, and you mentioned earlier, Justin was very involved in the creation of Una. So, paano yung naging dynamics? So, sino yung nag-pitch ng kwento? Ito yung naisip? Paano kayo nag-collaborate dito? Sayang wala si Justin. Ay, pabalikan ba natin? Hindi ko po masabi kung paano ako makipag-collaborate pero napapanood ko sa mga interviews nila, ano daw kay makulit daw po ako eh. Pero kasi po, siguro mahirap ako katrabaho, pero kasi hanggat hindi ko naiintindihan yung mangyayari, lagi ako makipag-argue. Or ganun po ako makipagtrabaho. Until ma-plansya namin lahat, tapos nandun na kami sa same page. Ganun po ako magtrabaho. Pero hopefully, hindi naman ako naging mahirap makatrabaho. Wala na kasi si Justin, itatanong ko sana siya. Mahirap ba ako makatrabaho? Pero yan po, nandun kami sa studio, kasama ko rin yung kapatid ko noon. Nakikinig lang siya, hindi ko alam kung bumabato rin siya. Pati si Sayan, yan po, binuo po namin yung storya. Kasi in my mind, pag gumagawa po kasi kami ng album, kuwari yung pagsibol, pagtatag, hanggang sa simula at bukas. Hindi pa nagagawa yung kanta, may storya na po siya. So parang pinaplot na po namin lahat. So ganito rin po yung sa album. May story na po ako in mind. Mauuna lang yung music, pero ngayon ko lang po nagawa yung film. Kaya hindi nakapagtataka na kayo kasi ang puso nyo ay storytellers. Kaya marami kayong maikakwento kung ano man yung platform niyan. Balik kanta, album, film. Kaya we wanna say that we're very amazed, but honestly, we're not surprised with the capacity of your talent at talagang siksik talaga ang inyong mga ideas sa inyong utak, sa inyong puso. And we're just very happy that we're able to see and watch yung inyong mga creative art forms, lahat ng mga pumapasok sa inyong mga utak. Ayan sila. Grabe, ba't dito talaga? Sobrang reactive. So, naging parte ba yun ng creative process mo? Like, talagang you wanted something mysterious, yung parang ganon. Opo, talagang ganun po siya. May suspense and mysterious. Gusto ko po kasi magkaroon yung mga tao na yung parang curious sila sa kung ano yung mangyayari. Pero I leave them to the audience kung ano yung maging interpretation nila. Pero How was it like naman working with Direk Sonny Calvento for the project? sobrang chill po ni si Direk Sonny. Nasaan ba siya? Nandito ba siya? Nasa Q Cinema ata po si Direk Sonny, tama po? Alright. Yan, busy. Sobrang chill po. Sa totoo lang po, ang daming kinaharap na problem nung yung shoot namin ng film. Sa Batangas po namin siya shoot. Tapos may bagyo po nun. So, ang dami po naging aberya kasi syempre, hindi kami makakapag-shoot habang umuulan. Masira na lahat ng equipment. So, there were compromises. Pero thankful naman ako na hindi nagpanic yung buong team. But they tried to find a way to have a workaround dun sa pwede namin nga. Tapos nagtakbuhan sila lahat kasi makikita mo po yung ulan as in paparating na. Yung bagyo po dun sa kabilang part, tapos papalapit na sa amin. Grabe. So, yun po, maraming pong oras na siguro po nasayang dahil nga po may bagyo. Oo. Can you share, nailaban nyo, di ba? May laban naman. Can you share how long yung, how many days kayo for the short film? 3 days po. Ano ba yun? Kasi ang dami ring Training mga ako. flashes na parang hindi lang yung typical na story maraming mga scenes na parang ganyan, di ba? Gaganon ka doon, di ba? Yung parang, naku, ano nangyayari? Kaya sabi ko, naku, ang dami palang kinuhang eksena dito, ilang araw kaya to? And you know what? Ang daming natuwa sa back-to-back album release mo. Ang dami ring nagulat na Alon and then Laon. Talagang magkasunod siya last September. Is there a reason for this kung bakit ang bilis ng pagitan nila? Oras po.
Hindi po kasi, syempre marami pong tayong ginagawa. At yung mga personal endeavors ko po, ayoko po rin nakasagasa siya sa mga ginagawa ng group. Also, syempre po, yung Alan po kasi, it's on the heavier side. Tama. Ayoko po iwan yung mga audience ko na nasa mabigat na feeling. Kaya Yes. po agad nilabas yung Laon na album. Oo. So yung, Di ba? yung Alon, sobrang heavy po kasi nun eh. Actually, Tama. pag pinapakinggan ko po yun, hindi ko siya masyadong pinapakinggan kasi parang nare-relieve ko yung mga experiences ko before. So, hindi ko masyadong pinapakinggan. And kaya rin po may extra track dun sa Alon na album na Breathe. Kahit wala pa siyang lyrics, yung chord progression and then yung sound niya is leaning towards to something inspiring and hopeful. Oo. Parang sa ganun, Meron siyang ganun. makinggan yung mga tao dun sa Yes. experience ng album kapag pinakinggan po nila. Oo. Ayun po. Oh, thank you naman. Naisip mo kami doon. Wow, grabe talaga. Grabe talaga ang pinuno natin. 'Di ba? Meron, actually, naisip ko rin nung para siyang, yung parang yin and yang. Yung meron kang, 'di ba? Meron kang, ito, wow, bigat. Tapos biglang, ganyan na siya after, 'di ba? Kaya ang saya pakinggan. Kasi nga, kwento, experience, emosyon, yan din yung nararanasan namin dun sa dalawang album na nirelease. And, okay, are you able to share with us yung specific lang? Na-mention mo na parang ang bigat kasi parang yung, lalo na yung sa Alon na it reminded you of your experiences. So ano yung kwento ng Alon? And then ano yung kwento ng Laon? Yung Alon, waves in English. Parang yun po yung parang part in my life na parang tinuturing ko na obstacles, challenges in my life. Most of the songs, if not all, talagang nasulat ko po siya during my darkest times po. Siguro po yung, like yung Kumunoy, nasulat ko siya nung trainee days pa lang po namin. Nung nagkawatak-watak po kami lahat, nung naiwan si Stel. Parang sabi ko, ano ba ang mangyayari sa akin after 3 years of training? Parang nasayang lang ba yung oras ko, ganun. Saan ba talaga ako destined? Ano ba yung purpose ko? Bakit ito yung hinahanap ko? Parang ganun. So, nasulat ko yung Kumunoy. And after ilang years yun, ang tagal din, no? Bago siya na official release. Tapos yung mga songs naman po, eventually, naisulat ko po paunti-unti. Pero po yung buong album, yung Alon and Laon, isang buwan po, tinrabaho namin ng kapatid ko na si Josue. Nandun po siya sa likod. Yes! Salamat dahil ito po talagang binigyan namin ng oras kasi po it's for me long overdue na talaga siya. Talagang hinihintay siya ng mga fans and ako rin naman gusto ko siya i-share kung ano yung mga nag-experience ko kasi ngayon nga I'm very private. Hindi naman ako nag-share sa social media ng kung ano. Recently lang ako nag-upload ng mga ano. Sana nagsasawa na sila. Pero Hindi, di ba? Hindi. More! Tapos yung The Boy Who Cried Wolf naman po yung pinili kong title track kasi yun po yung nag-i-embody ng buong storya ng Alon. Tapos yung Laon naman po, yun yan, Laon in time in English ay kalaunan. Kaya may Alon kasi wala namang happiness kung walang hardships. So, kailangan in time ma-accept mo yung mga bagay-bagay na ang reality talaga hindi palaging masaya, hindi palaging malungkot. It's always a balance of everything. And you get to celebrate those good times with, syempre, everyone na mahal mo. Yun po yung parang pinakagusto ko sabihin sa buong album na ginawa ko, Alon at Laon. Na tama yun na you really also won't be able to appreciate the light, the beautiful days kapag hindi mo rin masyado na pagdaanan yung the dark days. Talagang mas lumiliwanag, mas na-appreciate mo yung success because of the challenges. Grabe. And I'm sure marami tayong questions sa ating pinuno, di ba? Yan. Kung ready na tayo, we'd like to open up the floor to our friends from the media.
to ask questions. We have mics here sa ating mga aisle, and you can ask your questions sa ating pinuno na si Pablo. And also, after that, we're gonna open up the floor also sa ating mga fans, sa ating mga 18, ating mga hotdog, sa mga tanong ninyo para kay Pablo, okay? And also, grabe, naniniwala talaga ako na marami pa dapat tong episodes, di ba? Kaya, yan, sa mga may questions po from our friends from the media, feel free to approach our mic over here. There you go. And introduce yourself, please. Hi Pablo, this is Hannah from Inquirer. So first of all, congratulations sa albums and then sa una short film. So first of all, so you write for SB19, you write for yourself, and then I'm sure you write personally on the side as well. So how do you deal with creative burnout? Because it's very normal for someone who's very creative and who has a lot of thoughts in their head. Wow, creative burnout. Yeah. Hindi ko po alam eh. Nag-exist ba yun sa'yo? Siguro po nakakatulong yung sobrang dami kong ginagawa. Like, yung pagmumotor, mahilig ako ma-watch ng movies, mahilig ako gumawa ng ganitong bagay. So marami akong pinagkukunan ng inspirasyon. Even nga po yung writer's block or yung creative, nasulatan ko rin siya, wala na akong maisip, writer's block, ito susulat ko. So parang anything po na nararamdaman ko, ginagamit ko siya para makasulat or makagawa ng craft. Regardless kung own experience man siya or experience of others, because I know lahat naman tayo may istorya na possible na maka-heal or makarelate yung ibang tao. And if hindi man niya masabi yung storya niya, di ako na lang ba? Ako na lang gagamit, di ba? Great question and great answer. Basically, you just find inspiration from everywhere at hayaan mo na yung makulit mong utak na kahit sa simpleng burnout or bored feeling, magagawan mo pa rin ng Tsaka ang problema ko rin po pala, pag wala akong naisip, hindi po ako tumitigil. Until may isip ako. So, hindi ko po alam kung healthy yun. Pero, mas nakakaisip po ako pag pinipiga ko yung sarili ko. Kahit na wala na lumalabas. Ganun. Nakakatulog ka naman. Nakakatulog naman. Oo. Mamaya after this. Yes, do you have an additional question for that, Hannah? Yes po, may follow-up Yes po, Pero yes po. napaisip ako dun sa pinipigay sa sarili. So yun. Anyway po, follow-up ko lang po is, Alon is about going through a dark phase in your life. So, as a creative, how do you separate your negative thoughts into channeling it into something positive and creating into art instead? Hindi ko rin po alam. Ang hirap naman yan. Hindi, pero ako po kasi hindi ko masasabi na optimistic akong tao. Siguro nasa gitna ako. I always look at the negative side first before delving into something. Kasi mas naiisip ko kung paano ako kakawala kapag inisip ko yung mga negative side rather than the positive side. Parang masyado ako na madalas din po hindi ako tumatamay kasi yung 18 sobrang yung love for ASB. Kaya minsan pag nakakita ko ng mga criticism sa social media, tuwa ako. Kasi puno-puno na kami ng pagmamahal. So yun talaga yung hinahanap ko. Ito yung basher ni Estelle, titingnan mo ngayon bro. Yung basher ni mo. Kasi sometimes, di ba, malay mo naman po, meron talaga silang mga criticisms na pwede talaga naming gawin or i-apply sa daily lives namin. Pero if it's like pure bashing without any evidence or any basis, yan, wag na lang. Nakapagod. Pero ayun po, ano po yung tanong niya? Paano niyo po sineseparate yung negative thoughts for yourself para tuloy lang sa trabaho? Ayun po, mas inisip ko yung negative. Para positive na lang yung lalabas sa akin. Ganun. Oo. I guess tama po, no? Yung answer mo is, I guess, hindi mo siya sinesensor. Tinatanggap mo, di ba? Tapos eventually, nagiging kanta. Para talagang, di ba? Yung puso mo, ramdam na ramdam mo yung nag-piss, di ba? Di ba? Klarong-klaro naman. Yes, any additional question? Okay, na thank you, Pablo. Congratulations. Thank you, Hannah! Beautiful, beautiful question. Salamat na challenge ang ating pinuno ng paisip. Pero actually, na-share na rin naman niya kanina.
na everything nagiging kanta. Yes, please introduce yourself and share your question for everyone. Ano po, I'm Bianca and I'm from Rappler po. So my question is po, your fans have known you not just as a composer or producer, but also a storyteller. You have always talked about your solo project being your outlet for the stories that you want to tell as a solo artist. And this short film really shocked everyone. And although your music videos have always been stellar, does this mean there will be more projects for Pablo, the visual creative? And what kind of video executions would you be expecting from you in the future? As a soloist po, siguro pwede ko naman sabihin, ito po kasing album, kaya ko rin po binuhos yung time ko dito kasi I know yung hotdogs talaga. Ang weird sabihin ng hotdog. Matagal na po nila iniintay yung album ko. So kaya po ako naglabas ng 2 album kasi matagal ako mawawala. Hindi naman po, pero makikita pa rin nila ako. Pero ako po personally, I want to focus my energy on yung group namin na gagawin. Kasi po, meron kaming papalabas sa simulahan. And ayun po, yun naman lagi namin sinasabi. Like, siguro, ako personally, I could say na wala namang 18, wala din namang hotdog. If it weren't for the door that SB19 opened. So, yun po, dun po ako nagsimula. So, yun po muna yung ipofocus ko. Yes! How about daw po as a visual creative? Let's say, may upcoming films ba? Mga iba kang i-direct? Sabi nila, artista na si Pablo. May mga ganyan bang? Artista na si Pablo. Sabi na daw. Si Ken na yan, si Ken. Ano ba si Ernie? Ano lang po, update na lang sa social media. Yes! Pero ayan po, definitely. Kasi lagi naman po namin nababanggit na, yan, lalo na po si Justin. Nasabi niya na talagang hilig niya yung mag-direct ng film. Mag-direct, yes. Ang dami namin gustong gawin. Dami, oo. Pero po, ayun po, isa rin po yun sa mga gusto kong subukan. Apart from acting, definitely. And we could see the gift is there. Talagang, hindi dito. Ayan, nandiyan. Pero kanina you're watching it, we're like, oh my gosh, yes. Galing, naramdaman talaga na. Mata-mata! Iwan mo kami sa mata, tsaka sa chapped lips, di ba? Very good makeup ni Mac Igarta. Yes, were we able to answer your question? Yes po, thank you so much po. And congratulations po ulit. Thank you very much, Rappler. And next question over here. Hi Pablo, Reg from Preview. So, madali lang yung question, how are you? So, how did you feel once nag-roll na yung credits and then seeing everyone's reaction? Kanina po, sobrang kinakabahan ako. Pero, iniisip ko na lang parang, yun nga po, sabi ko kanina, this is a piece of me na hindi ko madalas na si-share. If hindi man ako vocal sa mga feelings ko or emotions, through art or through this, sana na nakaka-relate sila or nararamdaman nila kung ano yung nararamdaman ko rin. I'm just really happy to celebrate this milestone with all of these people kasi nandito naman po ako, to be honest, nandito po ako kasi hindi dahil sa sarili ko lang, nandito po ako dahil sa lahat ng tao na nandito ngayon. You're a part of who I am. Ayan po. Kaya thank you so much for supporting this film. And sana po ay na-enjoy nyo talaga yung film. Thank you po. Yay! Thank you for your question. Thank you, Preview Magazine. Iba talagang pinuno natin. Grabe. Yes! And next question, please. Hi Pablo, I'm Hans and I'm from Nix. Hi, Nix. Hands from Nix. Yes, congratulations on your short film and your album. So, talking about the negative thoughts, the criticisms online, and even the message of your short film, with everything that you've accomplished, what do you believe is the most misunderstood, if meron man, part of your journey or artistry that you wish other people could see? Sa akin po? Yes po. Okay, Miss Kaki. Misunderstood part of my journey, Jerry.
Naku, napakahirap na. Ako, siguro po, ito, I'm always jealous of people na kasi po, hindi ko alam, meron ata akong aura na parang unapproachable. Hindi ko alam. Pero, my brother, especially my Kuya Kevin, parang he's always able to, like, approach people and talk to them with ease. Ako po, personally, hirap na hirap ako doon. Parang, paano ba, yung first na makikipag-usap. Yung parang Pero, extrovert, ganon. Opo. Parang eventually, once I get to know people, parang, ayun po, doon ako mas naging komportable. Talagang nagiging clingy ako yung ganung part. Ganung Yes. side. Pero, ayun po yung side na medyo, siguro, parang I'm having confusion or questions with it. Bakit ganun? Parang takot sa akin yung mga tao. Bakit? Nakatayo lang ako, natatakot na sila. Yun po. Kahit even the people hindi ko pa na-meet ever, parang pag tinanong mo sila kung anong impression, parang nakakatakot daw. So, may sungay, may hibangal ba ako? I don't know, or magulo ba yung mukha ko? Yan po siguro yung, hindi naman siya frustration, but question in my mind na lagi. So, tinatry ko lagi na kapag nakakita, approach, kahit awkward, pero Yes. yun natin. Baka na-intimidate lang sila sa angas mo, di ba? Baka yun lang yun. But honestly, it's so Nakapalta na endearing. nga ako. Nakapalta na. But honestly, we find it so endearing kahit yung mga Ate Chona moments mo, di ba? Favorite natin yan, di ba? Yung dinob na Ate Chona moments. But we love it because that makes you who you are, di ba? Para iba-iba yung timpla. Na-answer po ba namin ang Nasagot ko ba? Yes, but they Oh, yun, perfect. Thank you! Thank you, Hans from Mix. And ngayon naman, hot dogs. Ready na ba kayo sa question ninyo? We're gonna open up the floor. Feel free to approach our mic and ask yung mga questions. Yes, tumayo ka na ate. Go for it. Tanungin nyo, pati dito sa side na to, may mga questions kayo para dito sa ating pinuno. Go! Take it away. We'll start muna from this part. At iinom muna si Pablo. Maghahanda to para sa mga questions ninyo eh. Yes, tungkol sa film, tungkol sa album. There you go. Let's start from this side. Ayan na, nakapila na yung mga tao. Let's go. Introduce yourself muna, of course. Ayan, start muna tayo dito. Hi Pablo, I'm Eliu all the way from Bulacan. Yes! Yan, behalf of your fans, gusto ko lang munang i-thank you ka na nag-commit ka sa mga promises mo despite of short period of time. So from the album and ito, sobra-sobra pa. So for that, thank you. Yan. So, eto na lang, may second backup. So, knowing you, Pablo, na maraming kang alternative thinking, nung ginawa yung entire film and the script, may kinonsider ka ba na alternative ending or from the start, yung ending mo that is what you want na po? Good question. Yeah. Talaga. Feeling ko sa jaw. Parang open-ended. Pero go. Kasi po pag nag-iisip kami, actually yung binibuild namin yung story, sobrang lawak na naisip namin. Pero definitely, if we're going to follow yung kung ano yung naisip namin ni Justin and Isayan, it's sobrang laki kasi nun eh. So, ang pwede lang kami mag-work on is the resources that we have. So, if you're asking me if this is the exact ending na gusto kong mangyari, siguro hindi siya, hindi gusto kong mangyari. Pero, yay! Yes. Introduce yourself and your question po. Hi Pablo, I'm Karen. And congratulations on your short film. Yung question ko rin siguro is, aside from the Pablo na singer, dancer, songwriter, leader, coach, and now we saw yung actor. Vlogger. Ay, Yes! Sorry. Eto na! Vloggers tira. ang Yes. haba na. Pero anong side ba ni Pablo yung hindi mo pa napapakita sa 18? Ay! Anong side mo daw yung hindi mo pa napapakita sa 18? Ay! Grabe!
Ano nga? May ginagawa ka ba? Sorry po, ang hirap isipin kasi parang hindi ako self-aware sa kung ano yung mga ginagawa ko. Ano ba ginagawa ko? Hindi naman side yun eh. Huwag ka. Feeling ko yung vlogger is talaga. No? Vlogger? Yung vlogger. Actually, nag-release na po ako ng 2 episodes. Napanood niyo Ayun, ba yun? di ba? Di ba? Siguro, sobrang na-enjoy ko po yung vlogging. Yung parang uupo ka lang magkukwento ka sa mga experiences mo. Kasi very awkward ako nga with people. So, camera, awkward din naman. Pero at least, di ba, hindi sasagot. Hindi. Yun. Ano ba? Cooker? Cooker. Cookies. Ano yun? Cookist. Cookerist. Iniisip ko sa mind ko, mahilig ako magluto, pero tamad ko magluto, pero gusto ko magluto. Yes. Or how about teatro? Trip mo ba? Ayun po, ayun. La. Yes! Hindi ko po alam. Sana, in the future, ma-try ko yan with the Yes. time that I have. Pero ayun, gusto ko po maging part ng, tama, theater play. Yes. Bilang Galing. taga-teatro, yan ang aabangan ko yan. Yes! Di ba? Mag-play kami together, di ba? Musical. Manood kayo. Oh. Oh, maraming salamat po sa iyong question. Yes! Okay, muli ngayon, maraming salamat sa pagbabahagi ng kwento sa likod ng pagbuo ng pelikulang ito. At ang sarap talaga marinig ng proseso, no, sa paggawa ng sining, di ba? And so, before you sing for us, meron ka bang message para sa ating mga supporters dito sa Cinema 5? Yes. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun nga po, katulad sinabi ko kanina, if you always say na you inspire, ini-inspire ko kayo, ako po talaga yung nai-inspire nyo. Ang laki lang po ng pasasalamat ko kasi I'm blessed by the Lord na talagang family, friends, Once Entertainment, and everyone around me helping me achieve these things na hindi ko kakayanin talaga na mag-isa. Maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo. Lahat ng ito posible kasi nandyan po kayo. Ano pa ba? Ayun po. Gusto ko lang sabihin, lagi ko na po ulit kasi yun eh, parang gusto ko lagi ilagay yung paa ko dun sa shoes nila kahit mabaho. Pero hindi, gusto kong ilagay kasi I know, lahat naman nandito may dreams in life. Lahat tayo may dreams in life. And ano ba yung feeling ng pagiging supporter or sumusuporta ka sa ibang tao? Gusto ko lang, habang inaabot ko yung mga pangarap ko, lahat ng tao sa paligid ko, naaabot din yung mga pangarap nila. So, ayun. Bongga. Yeah. Doon sa community na nabuo ng 18, lagi ko sabihin na yung always choose to be kind, be a blessing to each other. Kasi hindi nyo alam kung sino yung na-inspire nyo, natutulungan nyo everyday. So, yan, pagpatuloy nyo lang po yung ginagawa nyo with all your heart. Maraming salamat. Maraming salamat din, Pablo. Thank you for allowing us to know more about your film and your music. Kaya naman, excited na ba tayo, 18? Eto na, we're about to watch Pablo and listen to his performance. He'll be performing 4 songs for us from his recent albums. And again, if you would share yung mga pictures at mga kwento ninyo, make sure na walang mga spoilers. And again, tomorrow, November 4 to 10, it's gonna be showcased sa selected theaters sa Robinsons all around Luzon. I-mention ko po yan mamaya. And also November 16 to 17, Vismin. I-mention ko po yung specific Robinsons Mall so that you can share with the rest of the 18. Kaya naman, if handa na si Pablo, can we give him a rockin' round of applause, everybody?
Sa daming iniisip ay hindi mapaliwanag ang bigat ng aking nadarama. At sa aking paglaban para bang lalo akong unti-unting hinihila pababa. Anino isa mong papuso kong nangangaba at anumang oras ay puputok na. Pagod sa paglakad ang aking mga paa, di ko naman alam kung saan pagpunta. Ako'y nawawala na gusto ko lang mawala na ng lahat ng itim matapos na. Ginawa ko naman ng lahat pero di pa rin sapat. Ako hirap na hirap ng huminga. Ano pa? Di ko maintindihan, tinig sa aking lalamunan. Paano nga ba minsan bigat ng aking nararamdaman? Gusto ko nang sumuko, di na kaya ng puso. Nagdidilim ng paligid ko, wala akong magawa, nahulog na sa isang Tumuloy kung pakiramdam na nasa ulo. Lalo lang lumalala, pilitin ko ang lumamoy. Iba ko na makita pero lang kung hindi kumuloy. Wala na ang liyaw at init ng aking ako. Di ko na alam kung paano ko pa nga itutuloy. Iba ko na makita pero lang kung hindi kumuloy. Di na bago sa'kin ang pakiramdam ng nasa baba. Mabilit ang dala dahil ang puso'y bato na. At habang buhay ko pa pasanin kahit gaano pa kalalim kung tong hininga patuloy kong ibubuga-buga-buga. Sige subok kong pre kahit may boses pa na magsabing nakakwenta. Alam kong may pag-asa, limanag may wala pa. Paulit-ulit man ang pasakit akong gagawa ng himala. Patuloy akong lalangoy sa dagat ko ng luha. Ganun lang, ano bang inaakala nyo? Kahit na yurak-yurakan pang pangalan ko, di na mababasag aking pagkatao. Matagal ko na rin iniisip to, sabihin nyo ka sa'kin kung anong mali ang ginawa ko. Sawang-sawa na to kayo ng panalo, lubayan yun ako. Di ko maintindihan, tinig sa aking lalamunan. Paano nga ba minsan bigat ng aking nararamdaman? Di na kaya ng puso, di na kaya. Wala akong magawa, nahulog na sa isa. Tumuloy kung pakiramdam na nasa kumulo. Lalo lang lumalala, pilitin mo ang lumamoy. Di ba ko na makita pero lang kung hindi kumuloy. Wala na ang liyaw at init ng aking ako. Di ko na alam kung paano ko pa nga itutuloy. Nakakita pero lang kung hindi kumuloy. Kinakailangan ko ng tulong nyo. Pasensya na't nakalimutan ko na lagi lang kayong nariyan sa aking tabi. Pamilya, kaibigan na ng mga nagsisilbi. Ilong sa tuwing magulo kung mundo'y nagdidilim. Kasama ko aking ama, ako'y makakaamon. Tumuloy tuluyan ang mawawala. Mawawala na. Alam kong hindi kumuloy. Di ko na kailangan pang makita. Muling makilala. Anong dala ng bukas ang sagot ko? Wala akong pake kung hindi kumuloy. Salamat aking ama. Patuloy ang paglaban sa aking isipan. Napupuno na ng kadiliman. Ay, maraming salamat po. Yung po yung Manoy. Yeah, thank you. I love you too. Tumuloy po talaga yan. Naalala ko pa nung umalis kami sa grupo. Parang si Stella lang yung naiwan po nun talaga sa
sa training room. Tapos talagang down na down lahat. Nagme-message sa akin si Josh, bumalik ka na, brother. Tapos si Stel mag-isa sa training room. Parang, ayun nga po, parang all hope is lost, parang noong time na yun. Pero yun nga sabi nila, konting spark lang, magliliyab ulit yan. And pagbalik ko sa studio, wala naman akong balak talaga bumalik. Pero nung tinanong ko ni Stel, balik ka na ba? Sabi ko sa sarili ko, balik na tayo. Tapos yun, bumalik si Josh, tapos tatlo kami for a while. Dumating si Justin, na-scout siya, tapos nag-training siya sa amin. Tapos si Ken, pinadala ni Josh sa Manila. Wala, blessing lang talaga yung nangyari. Pero yung kumunoy nawala bigla dahil yun nga, parang may nabuong kakaibang pagsasama-sama. And ngayon, sobrang laki na ng family natin. So, I'm just glad and talagang I always celebrate yung moment. Lalo na pag kinakanta ko to kasi hindi na, wala na ako doon sa kumunoy. Bakit? Sana all, bakit? Sige. Diyan ka lang muna. Hindi, mamaya, kakanta muna ako. Ito naman pong second na kakantahin ko, Wala. Nasulat ko po ito nung pandemic. Wala lang. Title po nito dati yung question mark kasi wala talaga akong maisip. Tapos nung niisipan ko ng word, kasi bawal ata i-register yung title na question mark. So, wala akong maisip, wala na lang. Pero, ito po, sana po ay magustuhan niyo yung mensahe ng awit and ito po yung Wala. Lumalalim na naman ang tubig. Udyang nito'y pamamalagi sa gunitan pagsisisi. Di ko maintindihan ang bigatin. Siguro ay hindi lubos na kilala aking sarili.
ko to gusto. Hindi ko to gusto. Salamat sa presensya mo. Hindi ko to gusto. Lubayan mo nga ako. Ako ay wala. Tik na magwala. Ano ba yun? Wala, yun po. Pero, ito po, kasabay, hindi kasabay, pero ito po yung mga moments na parang ayaw ko umuwi sa bahay. Kasi, ayun po di ba, nagre-rent lang po kami, mag-isa po kami sa bahay. Tapos parang, kapag yung moment na yun, ang dami mo naiisip, yung realization sa buhay, yung dami problema na nakaharap, anong gagawin sa susunod, mga ganong bagay. Parang pag lahat nagpapatong-patong umiingay, parang sobrang nakakalunod siya. So, nagawa ko po yung kanta na Wala. And hopefully, kahit na malungkot yung kanta, di ba, nakaka-relate or tawag dito, napapagaan. Kasi yun yung mga sad songs, parang yung comfort ng being alone. Kapag nakarinig ka ng kanta na katulad nito, mararanasan mo or ma-realize mo na hindi pala ako nag-iisa dito sa pagiging alone ko or yung nararamdaman ko, meron din mga tao na nakakaranas nung kinakaharap ko ngayon. So, sana po ay napasaya kayo ng wala. Napasaya? Ano yan? Na gusto niyo yung wala. Ito pong sunod na kanta ko, kakanta po kayo dito. Alam niyo na ito. Title po is Drowning in the Water. And I wrote this song when I was in high school, 14 years old. Ayun po, hindi ko na po sasabihin pero alam niyo for sure, nagka-crush din kayo. Yung mga girlfriend, boyfriend, yan. Tapos ikisikreto nyo sa mga magulang nyo kasi bawal pa kayo mag-boyfriend kasi mag-aaral muna kayo. Pero, pasaway kayo, ayan. Tapos pag nag-break, iyak-iyak. Ayun. Pero ito po, nasulat ko po ito. Drowning in the Water. Kasi nga po, yan, naranasan ko yung ganun. Hindi naman siya masasabi na pangit na experience. Kasi it's something na nag-grow ka, nagmamature ka. And thankfully, na nagawan ko siya ng diary. Ito yung diary. Ito yung ano, kung hindi diary, sa kanta ko na lang siya ginagawa. So sana po magustuhan nyo, and sana masabayan nyo ako. This is called Drowning in the Water. Let's go. I've been sharing love in all this time, and I feel perfectly fine. You said you love me and that's alright, but you can't look in my eyes. And now you're mad, I don't know what to do. All I know is that, girl, I love you. There's not a thing that I won't do. I would even give my life for you. 'Cause you see, They say there's a lot of women in this world, but don't you know that you were all that I see?
you see, they say there's a lot of women in this world, but don't you know that you were all that I see? And baby, I feel when you leave, it'll be like drowning in water. Breathing is harder. Thank you pala sa pagsabay ha. Nasa tono ba kayo? Kasi ang ganda ng acoustics dito eh. Hindi ko masyado nadinig pero nirecord ko yun. Nirecord pa ba ako, Swem? Yeah! Ayun, perfect! Upload na kayo sa mapapanood niyo yung mga boses niyo. Artista na rin kayo. Anyway, ito po ang last song. Ito po yung title track ng album. This is called The Boy Who Cried Wolf. If you ever feel, then katulad po na sinabi ko kanina, yung pinaka-mensahe po na gusto ko sabihin sa The Boy Who Cried Wolf or yung una short film is parang ang dami kasing perspective dito. We all play in this world full of perspectives. And until na makita niyo yung mga nooks and crannies, yung mga sides and corners, makita niyo yung mga side ng bawat isa, always choose to be kind. Kasi madalas kapag may mga situations nagre-react agad tayo sa based on our emotions. Pero hindi natin alam kung may pinagdadaanan ng bawat isa, kung ano yung kung dahilan kung bakit nila nagawa yung mga bagay-bagay. So, ayun, as much as possible, you have your truth, but don't forget to check on the sides and the corners and the nooks and crannies para sa ganon, ayun, di ba? Happy lahat. Always choose to be kind to him po. This is called The Boy Who Cried Wolf. Enjoy this lesson. Everybody telling the wolf to spend. Ain't nobody telling when the wolf is dead. And because of that, the wolf is going mad. Cause there's nobody who will let you understand. Maybe I should be more like the sheep instead. Maybe they will listen if inside I'm dead. And maybe all these babies just because I'm scared. Cause the truth is ugly and I'm not prepared to face myself and find that I'm the biggest lie I'm trying to hide. Now, this is getting out of hand. Ang aking mga paa na may nanginginig, laman lang nagtangkang kumila na sa aking tinig. Halos mapatulan ang ako ng litid. Kahit pilit ko bang isarang mga matay, tumatagas pa rin aking damdamin. At sa may baybayin umaapaw na ang aking galit sa mundo. Pagsamo ko'y pakinggan niyo. Patawarin mo naman ako, di ko naman inasahan to. Wala naman akong ibang gusto, alam mo yan kahit walang ideya ang mundo. Sa kabila ng mga pangyayari, wala naman akong iba pang masisisi, kundi yung sarili, piniling isang tabi. Malayo lang sa mundo.
time na daw, nabutol na yung kuryente. Ayun po, maraming salamat. Sana po na-enjoy niyo po yung tonight and na-enjoy niyo po yung short film. Ayun po, iwan ko po, be a blessing to everyone. Always choose to be kind. Maraming salamat po. This has been Pablo. Thank you so much. Muli, palakpakan po natin ang ating pinuno na si Pablo. Ano tayo? Grabe, no? Pero naka-add yun ng drama. Biglang naging acapella, di ba? Di ba? Oh, ngayon naman, maraming salamat muli. Sa totoo lang, maraming salamat, Pablo, for your artistry, para sa sining mo, para sa puso mo, na patuloy mong binabahagi sa amin sa bawat kanta, sa bawat album, at ngayon, on screen sa iyong munting pelikula. Na naniniwala kaming lahat dito na lalaki pa at magpapatuloy pa siya. Diba? Marami pa tayong aabangan sa'yo. Yan. At sana rin sa teatro, no? Ay, sana nga po. Yan ang aabangan ko. Kaya naman muli, maraming salamat din po sa mga kaibigan natin sa media na ngayon ay sumama sa paglalakbay natin ngayong gabi mula sa pelikulang Una hanggang sa mga awit mula sa Alon at Laon. Muli, inaanyayahan namin ang lahat na tunghayan ang pelikulang Una sa mga sumusunod na Robinson's Malls. November 9 to 10 po, Ilocos, Pangasinan, Las Piñas, Robinson's Magnolia, Robinson's Galleria, Robinson's Manila, Lipa, Naga, and Robinson's Galleria South. At sa susunod na linggo naman, November 16 to 17, sa Haro, Iloilo, Cebu, Tacloban, Butuan, Iligan, and Gensan. Kaya naman po, use our official hashtags, hashtag Pablo, hashtag Una Short Film, and hashtag Una Premiere Night. And of course, thank you once again sa ating mga partners who made this film a success. Pati na rin po ang hashtag Robinson's Malls. Maraming salamat. Onesie Entertainment, Robinson's Malls, and Robinson's Movie World. Kaya muli, kasama ni